Good day everyone. Ngayon na ituturo ko sa inyo kung paano mag-livestream sa Facebook na nakakonect ang ating Google Meet. Una, punta tayo sa Google Meet to start a meeting. Join or start a meeting. Yan. After po natin na mag-join sa Google Meet, punta na po tayo sa Facebook. Ano po ang hahanapin natin dito sa Facebook? Medyo mabagal lang po dahil maulan. Hanapin po natin itong tatlong buttons. Tapos ito pong live video. Pag naklik po natin ang live video, ito po ang lalabas dyan. Wait lang po tayo saglit. Ayan. Ako po ay gumagamit ng screenomatic. Ano po? Bakit nakikita nyo po yung mukha ko dito. Ayan, meron pong nakalagay na camera permission denied. Bakit po? Kasi nga po, ako po ay gumagamit ng screenomatic, kaya po lumalabas ang mukha ko dito. Ayan, pero sa inyo po, ang lalabas po dito ay waiting for connection or waiting for video. Next po ay i-click po natin dito kung share to your timeline po ba, share to my page, or share in a group. Kayo pong bahalang mamili. And then, mamili po kayo kung ipapublic po ninyo. At dahil tutorial lang naman po ito, nilagay ko po muna sa Only Me. Yan. Ano po yung pinaka-kailangan nating hanapin para ma-connect ang Google Meet sa ating Facebook? Dito lang po yun sa baba. Ito pong Start Screen Share. Pag naklik nyo po itong Start Screen Share, may tatlo po tayong pagpipilian. Your entire screen. Ito po yung lalabas. Application window. At ang Chrome tab. Ito po yung pinakamahalaga, yung Chrome tab para ma-connect si Google Meet kay Facebook. Ito na po yung Meet. Click nyo lang po and then share. Yan. Kung nakikita nyo po, meron dito sharing this tab to facebook.com. Ibig sabihin po, automatic, pag na-share nyo na, magla-live na po iyon sa Facebook. Click nyo lang po, lalabas po yun dito sa taas. Yung Google Meet ninyo na nag-uusap-usap na po kayo, and then click nyo lang po itong nasa baba na go live, at after po nun, naka-live stream na po kayo gamit ang Google Meet. Hindi lang po lumalabas sa akin dito ang aking picture dahil ako nga po ay naka-screenomatic, pero sa inyo po lalabas po ang picture nyo. Ano po? Yun lang po. Kung ako po ay may naitulong sa inyo, please hit the subscribe button. Thank you po.